Ang balitang ito ay inihatid sa inyo ng Solux Advance. Walang kasing lakas. Ang balitang ito ay inihatid sa inyo ng Summit Natural Drinking Water. Thirst for more. Ang balitang ito ay inihatid sa inyo ng Right Men. Pag may check, that's the right one. The right one is Right Men. Ito na. Ang oras, El Hora. El Hora. 6 na minuto makalipas ang alas 5 ng hapon. Ang oras na ito ay inihatid sa inyo ng Newsep Z+. Now with this, mas bilis galing sa sintomas ng sipon. No way sa Double B. Number 1 sa Mega Manila. Kukumartin mo, pag may check, high quality. Pag may check, abot kaya. Kaya kapag hanap ay gamot, huwag maghihiyang magtanong. Ang kanyang check ng right. If 10% consult your doctor. Pag may check, that's the right one. The right one is Right Men. Aray. Manipakya po. Sa araw-araw na laban, kahit maliit na aray, pag binaliwala, baka di ka na makasamay. Alaktan ni Paaragan. Diretso sa pinagmula ng sakit ng katawan. Sa maliit o malaking aray, alaktan ni Paaragan. Hindi lang yan, ay 2% paracetamol. Generic name of alaktan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Choose a water that helps give the right hydration and the right minerals with proper diet and exercise. Choose the drinking water of choice by top Filipino athletes, Heidelin, Egypt, and Filipinas. Choose to be great with Summit Natural Drinking Water. Thirst for more. Summit Natural Drinking Water. Thirst for more. Palubha ng palubha ang suliraning kinakarap ng ating planeta. Senyales na nalalapit na ang kanyang pagdating. Ang maliit ay kumupunaw sa pagkarap ng Panginoon ay nagalit sa lahat ng tao ng mabait at pinaparusahan ang lahat ng mga suway. Jeremiah 4:19. Repent, turn to Jesus today. He is the only way to heaven. Brought to you by MX3. Mag MX3 araw-araw para MX Extraordinary. Be MX Extraordinary with MX3. Robust dietary supplement for men. Sabi nila, ang unay na lalaki, matibay, magaling at matigas. Samahan pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra, L-arginine, Songalia, Cinnamonium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, hindi sa mga Mercury drugstores nationwide. Robust, 70 pesos FRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Pati sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust para sa mga kalalakihan. Di umaatras sa bawat laban. Tony Pangilinan here with Anthony. Dad, what's your love language? Connecting eye to eye. E pag lumabo mata, EO Executive Optical. Expert eye care. State-of-the-art facilities. Eye to eye. You need titig-tilig? Yun! EO Executive Optical. Love your eyes, guys. For expert eye care, come to EO Executive Optical with over 300 stores nationwide. EO Executive Optical. Love your eyes. Pagbibili ng gamot, dapat sapat, dapat trusted, dapat dekalidad. Halagang Unilab yan, halagang Unilab yan. Kalidad ng gamot, vitamins at pampaganda. Meron ng Unilab para sa'yo. Yan ang alagang Unilab. Pinalawak na dialysis package, outpatient mental health, higit dobling aumento sa high-risk pneumonia at stroke benefits. At ngayon, 30% increase sa health benefit packages. Ilan lang ito sa mga nasimulan na natin. Tuloy-tuloy na po ang pagbuti ng ating benepisyong PhilHealth. Ang layunin namin, pinalawak at mga bagong benepisyo para sa mamamayang Pilipino. Abot kamay na ng lahat. Tumawag sa 8662-2588 para sa detalye. Ramdam niyo ba ang papalit-palit na timplada ng panahon? Sa umaga, napakainit. Tapos pagdating po ng gabi hanggang madaling araw, malamig naman. Nandiyan na po ang amihan. Delikado pagka ganyan. Yan ang gustong-gustong timplada ng panahon ng virus. Bantayan ang ating katawan, mag-ingat. Pag may nararamdaman, kailangan pakinggan ng katawan at huwag po itong babaliwalain. Unahan natin na sakit. Magpakonsulta sa doktor. Makinig po sa katawan, makinig po sa doktor kapag may gamot na inareseta. Huwag po kayo mahiya magtanong. Hanapin po ang check po ng right bed. Para sa listahan ng right bed products, bisitahin na kanilang Facebook page o website www.rightbed.com.
Excel. Again, Yeah. congratulations. Thank you. Invite everybody to the show, please. Yes, sa July 1 na, 8:50 p.m. sa GMA Network, magsisimula na ang Widow's War. Sana po panoorin ninyo, subaybayan ninyo at supportahan ninyo. I'm sure you guys are gonna love it. Tututukan natin yan. Yes. But, you know, I asked you about your career. Right. Right now, sa buhay mo, masaya ka? Where you are is a place that you deserve, or other moments in your life when you say, I think I deserve more. Right. Well, yung philosophy ko kasi sa buhay is more being grateful for everything that I get, that I achieve. Am I happy? Yes. Am I satisfied where I am? Yes, I am. Am I fulfilled as an actor? Yes, I am. At ang dami kong iba't ibang klaseng projects, na iba't ibang klase yung kailangan na yung nare-require sa akin na talent for that particular character. Do I deserve more? And could I do more? Personally, I feel younger than ever. I feel stronger than ever. My health is at optimum. I think I could do more. I have the capacity to do more. Kakayanin pa if it's a schedule? Parang hindi. Pero would I want more projects in the future? Of course. I would never say no to great roles in the future. I see and I feel you. Lalo na sa umubutong ng artista. I'm very bad here. I tell you to win an all-rounder award. So in the context of awards, may pananaw ka na, I want to win again, another major award. Well, when I won that award, I have to admit I was really surprised. In every role that I took, I really did my best. So this is recognized, then all the more thankful I am. Pero hindi siya yung essence para mag-keep moving forward. Alright. Because of the different pressure. Yes, it's a bit pressure, and I think it's a glamorized type of compliment to get an award like that. And although I Glamorized. although I do appreciate it, pero I don't hate it. So if I'm given, then I'm thankful, but it's not something na mapupuyat ako over. Kanina mo sabi yung song about the process as an actor. Right. Ano talaga yun? I mean, you go through a backstory, binubuo mo na yung pagkatao. Yes, more than anything, I try to understand the character. Kasi napansin ko sa buhay na almost like people to love, understanding is also really important. And for me to love the character, I have to understand the character. Once I understand the character, magigets ko na kung bakit kasi ugali niya, kung bakit kasi ang tingin niya sa buhay. So that's where my passion starts to like. That's when I start throwing in the layers of kung may... Saan pumapasok yung physicalization? Kasi halimbawa, pag-usapan natin si Papa.